po. Kasi nga po, may ginawa nga po siya, umalis nga po siya, di ba? Umalis po siya. Naging mabait po yung magulang niya sa akin kasi siya nga po yung nagkaroon ng masarap. Binigyan po nila ako ng trabaho para at least habang binabanggay po yung mga bata dyan, yung tatlong anak po namin. Anytime na pwede na parang magkaroon ng problema yung mga bata, at least makatakbo po ako agad-agad. Kasi pag sa iba po ako pagtatrabaho sir, siyempre hindi na ako pwede po akong ayaw. Kaya actually maganda